Boring na ba yung gaming keyboard mo? Try our new keyboard from Cougar, Puri Mini and Puri Mini RGB. Itong dalawang to, magkapareho to. This is the Puri Mini RGB and this is the Puri Mini. So, itong dalawang to, 60% compact design para mas yung table ninyo, less samok. Guys, less samok yung keyboard ninyo. So, itong dalawang to is naka-lubricated na po yung switches po niya and naka-mechanical switches na din po, which is Gateron switches po yung ginamit niya. Tapos, since ito naka 60% compact design, so pag titingnan nyo sa mesa po ninyo is napaka-aesthetic. Oo, aesthetic. So, unahin natin si Puri Mini. So, si Puri Mini, pag nakita natin, so iba yung dating. Yung dating nito, makita natin deep down sa mesa natin. So, ito si Puri Mini has this a profile ball-shaped keycaps. Pag ball-shaped keycaps po, itong keycaps na to, pag kukunin po natin, kasyang-kasya po yan dyan sa thumb natin. Kasi ball-shaped po yung thumb natin. Pag nakita yan. Itong keycaps po niya is naka double PVT shot. So, double PVT shot po, dalawang plastic minold siya sabay-sabay para mas strong po yung keycaps. Kasi kalaunan po nito, yung keycaps is masisira po talaga yan. Isa din yan sa aesthetic. Oo, aesthetic. Pero malaking tulong po double PVT shot. Ito is naka-DSA profile. So, naka-DSA profile kasi may mga profile na iba-iba. So, makikita ninyo doon sa ating Puri Mini RGB version, iba po yung profile niya compared to Puri Mini. So, ito is naka-lubricated na po siya. Ito, naka-lubricated na po yung switches po niya since Gateron switches po yung gamit niya. So, para po mas smooth and mas responsive po yung switches po niya. Sa mga enthusiast natin dyan ng mga kaibigan, so alam nila po yung lubricated na yung switches po nila. Ito, si Puri Mini is wala po siyang backlit. So yung may backlit po is the Puri Mini RGB version. Puri Mini may RGB din. Nga lang siya is underglow RGB po. Unlike po ni Puri Mini RGB version is may backlit din po siya, tapos may underglow RGB. Pinagkakaiba po nitong dalawang to, Puri Mini RGB is yung profile po niya. Pero siya is naka-double PVT shot knob din po siya. Si Puri Mini RGB. Unlike po dito is double PVT din po siya pero walang backlit. So, yun yung pinagkakaiba ng dalawang yan. So, si Puri Mini and Puri Mini RGB is pareho pong naka-lubricated yung switches. Naka-Gateron switch din po sila. And then, yung isa is pareho po silang may magnetic protective cover. So, hindi po lahat yung may mechanical keyboard is may magnetic protective cover. So, ito si Puri Mini and Puri Mini RGB is meron po silang protective na cover po. And then, magnetic din po siya. Diba? Aesthetic? Oo, aesthetic. So, ito, mechanical keyboard na to, si Puri Mini and Puri Mini RGB version is may sound absorbing foam na po siya. Makikita ninyo or maririnig nyo po yan pag nag-sound check po natin. Tara, sound check tayo! And there you have it mga gang, the Puri Mini and the Puri Mini RGB. So, ano pa hinihintay nyo? Upgrade your setup today and feel the difference in every case roll.